must-try recipe who truly loves luncheon meat and sinigang. So what are we waiting for? Let's start cooking. So ito na po, kakailanganin po natin ng 2 cans of luncheon meat, 1 medium size of an onion cut into quartered, 2 tomatoes, tapos 2 medium size of gabi or taro, tapos 6 to 8 strings po ng ating string beans, ayan, cutted into 2 inches long. Tapos syempre yung ating kangkong, stalk ng ating kangkong ay separated po sa dahon. Ayan, so kailangan din po natin ng ating okra. So meron po tayong okra, 6 na peraso ng okra, cut into half. Tapos ang ating talong. At syempre, ito na po, ginawa ko na pong chunky or cut into chunks na po yung ating luncheon meat. At kakailanganin din po natin ng ating sinigang mix. Alright, so let's fry po muna our luncheon meat. May purpose po kasi, kaya ko po fry po muna para hindi po malamog or maghiwa-hiwalay ang ating luncheon meat kapag nasabawan or nakuluan. So, ayan, of course, we have to heat an oil in a pan. Tapos, pan fry po natin ang ating luncheon meat until it's crispy. Ayan. Tapos, pag nakita nyo na po na maging brownish na po ang kulay nito, cook naman po natin yung other side hanggang sa maging crispy po ang both sides. So, when both sides were already done, remove it from the pan lang po and then set it aside lang po muna natin. And then, ito po, meron po tayo ditong 4 cups to 5 cups of boiling water. Ilalagay na po natin ang onion, tsaka yung ating tomatoes, at isusunod na din po natin yung ating taro or gabi. Para po lumapot na po ang sabaw at medyo matigas po kasi ito, papalambutin na din po natin yung ating gabi. Yan. Tapos po niyan ay ilalagay na po natin din yung ibang ingredients at takipan na po natin. So ito po yung ating sabaw po sa ating sinigang. At kapag medyo malambot na po ang ating gabi or taro, ay ilalagay na po natin ang ating sitaw or yung ating string beans. Tapos takipan lang po muna natin ito, siguro po ng mga 3 to 5 minutes. And by this time ay ilalagay na din po natin ang ating talong. Ayan. So, lulutuin lang po natin ang ating mga gulay one at a time. Kasi pag pinagsabay-sabay po natin lahat yan, yung iba po ay hilaw, yung iba naman po ay lamog. Kaya hindi po dapat natin isabay-sabay lahat. Dapat po ay may interval.
Ayan, medyo malambot na po yung ating talong. By this time ay susunod po natin yung stock po ng ating kangkong. At isusunod na din po natin dito yung ating okra at saka yung ating pampaasim, yung ating sinigang mix. So sa ating pampaasim po, you can use a fresh sampalok po kung meron kayo kapag gusto nyo din po ng natural flavor. But in this recipe, I've used po sinigang mix because it has already salty and sour flavor. So, hindi nyo na po kailangan ng anything else to make it better. Na pampaasim, no? Only sinigang mix, ready to use na. Ayan, nagpatalastas na. Nor sinigang, bikini win. So, ayan. Malapit na pong maluto. By this time, turn heat down to medium-low po yung ating fire. And then, let's add our luncheon meat. Ayan. Lutuin na po natin sa right amount lang po ng time. After that, ready to serve na po. So, if you want po an extra spicy sinigang, you can add 2 green chilies po sa ating sinigang, no? Or yung ating siling haba. Yan. So, healthy po talaga ang food na to. So, these vegetables are also great additions to our luncheon meat. No? It add an extra healthy food to prepare para po sa ating loved ones. Now, the last but not the least, i-add na po natin yung dahon po ng ating kangkong. So, pwede nyo din po itong timplahan. Depende po sa desired nyo po na timpla. Yan. So, this luncheon meat sinigang is a delicious twist po para sa ating classic Filipino sinigang. Napaka-affordable pa, lalo na po at mahal po ng mga bilihin natin ngayon. We can replace po ang ating meat, no? We can replace it with a luncheon meat. There you go. Our savory and flavorful luncheon meat sinigang is already done.
If you like this recipe, just like this video. And please don't forget to subscribe to this channel and hit the notification bell for more updates. Ito po muli si Lorna Hermosillo na nagsasabing ang mga bagay-bagay ay napag-aaralan yan. Basta't may tiyaga ka lang. Thank you so much for watching and I'll see you again next time. Bye!